morning po sa inyong lahat. Welcome to Ginang Bukid Channel. Ito na naman po, may parcel po tayo. Binil po yan at ating ilalagay dito sa aming pinakang terrace dito sa labasan. So ayan, bubuksan na natin, no? Ayan, di po ko kaya ng budget ko ang tire. So ito, binil muna for samantala. Ayan. Ayan, pasensya na po kayo, nakapaa sige ng bukid at talagang maalikabok ang kanyang paa. Hindi na talaga naghinaw ng paa, no? Talagang excited na sa bago niyang ilalagay na binil. Matapos po natin siyang i-arrange, ang gagawin po naman natin ay tatanggalin na natin ang plastic nung pinakang binil para maidikit natin, no? Bali, ginawa ka munang ganyan yan para madali na para sa akin ang gumawa.
Ayan, eto na po, nakadikit na po lahat. So, ayan, di ba magandang tingnan. Ayan, pasensya na against the lights ang pagkakakuha natin dito, pero maganda pa rin siya.